Kinonsulta ko po yung aming abogado at lumalabas na hiwalay na kaso ito kasi kung matatandaan po ninyo, ang final po namin sa ombudsman ay perjury o yung pagsisinungaling niya. Yung latest po na status ng kasong yon na final namin, ni-refer po sa COMELEC para po magkomento. So ito pong narinig nating balita tungkol sa plunder, hiwalay pa po ito. Sa aking pagkakaalam ay mas the same set of facts ang pinag-uusapan, yung sitwasyon na hindi tumutugma, yung deklarasyon niya na campaign contributions, pero may pag-amin siya na nakakuha siya ng at least 75 million mula sa tatlong individual at ito ang batayan naman sa plunder. So ulitin ko lang yung sa amin po ay perjury, ang kasong kinakaharap niya ngayon ay plunder naman po. So, depende po sa magiging desisyon ng ombudsman kung paano i-handle yung magkahiwalay na reklamong ito. Pero ang masasabi ko lang, kung halimbawa mapatunayang may perjury o nagsisinungaling si Marcoleta batay sa aming complaint, ang penalty po roon ay medyo mabigat din kasi posibleng siya ay ma-disqualify from further public office at pwedeng matanggal siya sa pagiging senador. So, ganun kaseryoso yung final namin. Siyempre, ang plunder, seryoso din po yun. So, sa ganito po ba, Professor Dan, no, na 75 million pesos, ito po ba ay katanggap-tanggap bilang sa paningin po ninyo bilang kontradaya convener na isang act of generosity galing sa mga pribadong individual or galing sa mga individual sa isang taong nakaupo po sa pwesto? Mahirap pong paniwalaan na generosity ang siyang pangunahing dahilan ng pagbibigay ng ganong kalaking halaga. In fact, kahit nga sabihin mong 1,000,000 piso lang yan, talagang dapat questionin po. Lalo na't hindi nadeklara properly sa kanyang sose. Yun yung problema sa pahayag ni Marcoleta. Kaya masasabi natin na medyo malakas yung kaso kasi ang ebidensya ay ang mismong pahayag niya. Kumbaga yun yung yun yung nagdidiin sa kanya. Siya, kumbaga sarili niya mismo yung nagdiin sa kanya. Kaya yun yung talagang dapat na abangan at antabayanan natin. So, knowing, sinabi niyo po, Professor Dan, na magkaiba pong kaso ito, no? Yung sinampa niyo po sa COMELEC na reklamo at ito po na ipinalabas din po sa Ombudsman. Kung sakasakali, Professor Dan, is interconnected po ito sa masasabi natin na pangyayari. Gaano po ba ito kabigat na kaso? At the same time po, gaano po ba ito nakakayurak sa proseso ng COMELEC o di kaya sa pagtingin po nila sa mga dokumento po, kagaya ng SOSE, SALN at saka sa election, masasabi ito, pagagasta po during campaign sa election? Okay, linawin ko po muna na noon pong Nobyembre, ang final po namin ay dalawang magkahiwalay na kaso. Complaint laban kay Marcoleta sa COMELEC at complaint laban kay Marcoleta sa Ombudsman. Yung final naming reklamo sa COMELEC, so far wala pang desisyon. Ang sinasabi namin doon ay violation of election rules, particularly yung hindi tamang pag-file ng kanyang SOSE. Tapos yung sa ombudsman naman ay the same set of facts pero sa halip na violation of election offenses, ang sinasabi naman namin doon ay perjury. So dalawang magkahiwalay na reklamo po yon. Kaya lang, tama po kayo, yung sa ombudsman, ang status niya ngayon ay nirefer sa COMELEC for further comments. So, yun yung kailangang linawin. Pero ano pa man, yung impact talaga ng ganitong klaseng ginawa ni Marcoleta, it sets a dangerous precedent po. Kaya kung hindi action, both yung COMELEC at saka ang Ombudsman, posible na yung mga susunod na kandidato sa 2028 and beyond, talagang pwede silang mag-declare ng zero contributions kasi yun na nga, the same reasons na sinabi ni Marcoleta na hindi na nag-donate yon before the campaign period o kaya naman ayaw magpakilala ng mga campaign contributors niya. Kaya delikado po ito at dapat umaksyon properly po yung COMELEC at saka yung Ombudsman. So,
Sa ganito po bang usapin, Professor Dan, na hindi nagpapakilala or hindi inilalagay yung mga pangalan ng mga campaign contributors po, Professor Dan. Ito po ba ay sang-ayon sa ating batas gaya po na sinasabi ng COMELEC, or kailangan po ba itong matinding desisyon or masinsing pag-imbestiga kung ito po ay may paglabag din po sa batas natin sa bansa? Malinaw po na ito ay hindi makatotohanang pag-fill out sa SOSE. Ganun lang po kasimple yun. Kasi sa page 2 ng SOSE, nakalagay talaga na truthful yung entries na inilagay mo ron at pinipirmahan nyo po yun. Part 5 yun ng form, if I'm not mistaken. So the fact na hindi truthful yung nilagay mo, porque ayaw magpakilala, pero may natanggap ka naman, mali po yun. Kasi ang duty o yung responsibility po ng kandidato ay kumbinsihin yung mga nag-donate sa kanila na dapat magpakilala sila. Kasi kapag hindi sila nagpakilala, ito ay hindi pagtupad sa requirement sa pag-fill out po ng SOSE. Mm-mm. Sa election po, Professor Dan, no, alam naman natin na pwedeng gumamit ng pera sa pangangampanya yung mga kandidato. Pero sa level po ba ng mga kongresista at sa mga senador, magkano lang po estimately yung inaalaw po sa kanila? Kasi yung mga ibang kandidato is sumusobra po, kagaya ni Marcoleta na umaabot po ng more than 100 million ang kanyang nagamit po sa kanyang kampanya. Merong spending limit naman sa mga kandidato whether national yan o local. If I'm not mistaken, 8 pesos per candidate yung sa local, 10 pesos sa national level. So ito, yun yung parang isa sa mga benchmark. Kaya nga ang gagawin dapat ng mga kandidato, iba-budget ng mabuti yung kanyang expenses. Ganito posible na may makukuha kang sobra pa na donate sa iyo, pero yung gastusin mo dapat within the rules talaga ng COMELEC. Kapag halimbawa lang hindi mo nagastos lahat, pwede mo siyang i-declare bilang income mo, for which you will have to file the necessary taxes. May tinatawag din na donor's tax na kailangang bayaran ng mga donor, syempre, at ang mga ito ay dapat in compliance with the deadlines na sineset po ng COMELEC. Sa kaso ng SOSE, usually yan ay 1 month after the date of the elections dapat maisumite. So lahat ng paperwork dapat in order na 30 days after the election po, after the day of the election. Mm-mm. Professor Dan, no, aside po sa inyo po, sa kontradaya at sa mga kasama nyo po na nagsampa ng reklamo sa COMELEC ni Senador Marcoleta, yung COMELEC po ba mismo, Professor Dan, gaano po ba sila kabilis? O meron po bang mga separate na kaso, kagaya rin dito ni Marcoleta, na hindi nagtutugma yung SOSI at saka yung SALN or yung mga ginagasta nila during election po? Kasi si Marcoleta lang yung medyo highlight sa 2025 election din po. Medyo na-highlight siya ng konti kasi siya yung umamin na siya ay may mga nakuhang contributors pero zero yung nilagay niya kasi if you recall, ang pagkakabanggit niya ay hindi talaga ayaw magpakilala. Hindi nagpapakilala yung mga donors niya kaya napilitan daw siya na ilagay na zero. Mali yung decision na yon. Yun yung dahilan lang kung bakit siya na-highlight. Pero alam mo, sa pagkakaintindi ko, meron ding ilang mga kababayan natin na nag-file ng hiwalay na reklamo sa COMELEC. Bagamat aaminin ko, hindi ko na-monitor ng mabuti kung ilan yung mga Marcoleta related na reklamo po sa COMELEC. Pero I'm sure hindi lang kami ang nagreklamo. Sa history po ba, Professor Dan, or sa mga nakalipas po na mga election, ay may mga masasabi natin, politiko po ba na nakaupo na sa kanilang mga pwesto at natanggal o na-disqualify dahil po sa same po na reklamo na hinain po ninyo sa COMELEC? Sa aking pagkakaalala, merong at least isang gobernador na na-disqualify or natanggal sa kanyang posisyon kasi yung kanyang campaign expenditure ay sumobra. Ibig sabihin, hindi ito umakma sa COMELEC spending limit, COMELEC imposed na spending limit.
Pero sa usapin ng hindi truthful na pag-fill out sa SOSE, so far wala pa akong nalalaman in recent history na halos katulad ng ginawa ni Marcoleta. Bagamat inaamin ko, through the years may mga nagfi-fill out na halimbawa dati may isang presidential candidate nung dekada 90, hindi ko nabasa yung kanyang SOSE pero publicly sinabi niya na wala raw siyang campaign contributor at wala rin daw siyang campaign expenses. So zero at saka zero daw yung kanyang dineclare. Pero syempre salita lang niya ito at hindi natin alam kung ito yung talagang nakasulat sa kanyang isinumiteng SOSE.